Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Shout out tayo dun sa mga magulang na sobrang natutuwa sa kanilang mga anak kasi sobrang sisipag. Ang sisipag mag-cellphone. Di ba? Galit-galit yung mga nanay nila tapos yung mga anak parang walang nadidinig kasi tutok na tutok sa cellphone. Oh my gosh, totoo ka dyan, ano? Alam mo, minsan, yung cellphone na yan, yung mga gadgets na yan, double-edged sword yan eh. Minsan nakakatuwa yan, minsan hindi. Yes. Kasi minsan, nakakatuwa yan kasi, halimbawa, may kailangan kang gawin at hindi mo siya matapos-tapos kasi may anak kang nangungulit. The only way para patigilin siya kasi kailangan mong tapusin yung kailangan mong tapusin is i-offer mo sa kanya yung gadget. Tama. Bibigyan mo na siya ng something na pagkakaabalahan. Ayun na nga, talagang tutok na tutok. Tutok na tutok talaga yan dyan. Pero, on the other hand, kapag ka nag-umpisa na yan sa cellphone, nakaw, hindi mo na maalis dyan. Gas-gas na yung lalamunan mo, kakatawag sa kanya, hanggat hindi ka nagagalit, hindi ka niyan papansinin. Nabingi na po, guys. Uy, totoo yun na. At yun nga, Nakakaloka. Yun yung nasaksiyan ko bago tayo mag-start ng tambalan kanina. Ngayon, partner, bumaba ako ng bahay namin para bumili ng ng kape at saka bumili ng mga kung ano-anong pang-almusal namin. So sa tindahan na binibilhan ko, ganun nga yung eksena, kaya sabi ko, teka, ikikwento ko nga to sa ere. Yung kasi yung yung nanay na may-ari ng tindahan, parang ilang minuto niya nang tinatawagan yung anak niya na sinasabihan yung anak niya na, umpisahan mo na yung bantayan mo yung ganyan-ganyan. Ang dami nang iniutos tapos hindi daw tumatayo yung anak dun sa upuan. Tutok na tutok sa cellphone na parang ang dami sinabi nung nanay, walang napakinggan ni isa. So ang ginawa nung nanay, talagang nagdabog, kinuha yung cellphone at ibinato sa labas. Tapos ang lakas-lakas ng boses niya. So eksena talaga. Sabi ko, sige kayo. Kwento kayo mamaya sa tambalan. Alam mo, totoo naman. Alam mo, kaya minsan hindi mo rin. Tapos yung after niyan, partner, for sure, si nanay guilty. O kaya masama ang, alam mo yung parang feeling niya sa sarili niya, ang sama niya, kasi ganun yung ginawa niya, o di naman kaya tingin sa kanya ng mga kapitbahay, grabe naman yun, talaga nagwala, agad-agad, cellphone lang, di ba? Pero kasi, kung halimbawa, ganito lang yan eh, always understand na kung bakit ginagawa ng isang tao ang ginagawa niya ay may dahilan. So kung nabato yung cellphone sa labas na may kasamang pagsigaw, hindi naman siguro gagawin ng nanay mo yun kung hindi siya baliw, 'di ba? Alam mo yun, ginagawa lang yun ng mga taong wala sa tamang pag-iisip. Pero kung nasa tamang pag-iisip yung nanay mo, pero ginawa niya pa rin yun, may dahilan kung bakit niya ginawa, which is, number 1, baka naman pang 7,322 times ka nang tinawag, hindi ka pa lumilingon. 'Di ba? So isipin mo, pang 7,000 mo nang ang beses na tinawag siya, inutusan siya, tapos yung inuutos mo pa bagay na makakatulong sa kanya. Halimbawa, kakain na siya. O kaya, uy, tama na yan, matulog ka na. Alam mo yun, yung mga ganun, mga bagay na makakatulong. Pag tinawag ka para kumain, ang swerte mo kasi may kakainin ka. Pag tinawag ka para matulog, ang swerte mo matutulog ka. May mga ibang tao gusto nila matulog, pero hindi sila matutulog kasi magtatrabaho sila. Diba? At saka, para sa mga bata, ang pagtulog, paraan para lumaki. So, kumbaga, para lang to sa benefit mo eh. Tama. 'Di ba? Tapos hindi ka papansinin, 7,352 times ka bago lumingon. Kung hindi pa ibabating cellphone sa labas, hindi ka pa magagalit. So, yun yung mga pinanggagalingan. And pangatlo, baka naman yung nanay pagod. Puyat. Yes. O di naman kaya, 'Di ba may naniningil lang utang sa kanya, 'di ba? totoo. O kaya lumabas para mangutang, hindi pinautang. Tapos pagbalik wala pang pumansin sa kanya. Pagbalik wala, alam mo yun yung ganun. So may pinanggagalingan kung bakit sila nagagalit. Kaya nga at the end of the day, biglang yung nanay mapapaisip na
naging masama ba akong ina kasi binato ko yung gamit or alam mo yun parang yung mga ganong klaseng pagtatanong sa sarili pero hindi may dahilan naman mami kung bakit minsan nagfe-flare up ka, kung bakit minsan Agree. sumasabog ka, and para sa akin hindi naman sa normal yun, pero it happens. Nangyayari Yes. talaga yun, yung paminsan, bigla ka na lang sasabog. Totoo. Tao ka lang eh. Ako hindi ko talaga hinuhusgahan yung mga nanay na minsan mabunganga. Kasi feeling ko dati naman hindi talaga silang ganun. Nung naging nanay sila, naging mabunganga sila. Naging Kasi ganun sila. Oo, may mga Correct. anak talaga na sobrang pasaway. Siguro nga, yung nakita ko kanina talaga, ay kumbaga ang dami na kasing iniutos, ang dami nang sinabi, ni isa walang sinunod. Ni isa parang Oo. walang napakinggan. Nakakasama naman talaga ng Correct. loob yun na parang kanina pa ako salita ng salita dito nagsimula ako ng malumanay, di ba, hanggang sa tumataas na yung boses ko, hanggang sa lumakas na, hanggang sa umabot sa kapitbahay yung boses ko, ni isa wala kang sinunod, wala kang napakinggan. And totoo yun, na nakakagalit talaga pag araw-araw na nangyayari yun sa loob ng bahay ninyo. So ako ngayon ay nagigets ko na kung bakit dati yung mga tita ko na minsan nahabulin ako ng tsinelas. Di ba? Yung mga ganun totoo. tipo. Di ba? Yung tapos sisigawan ka, hahabulin ka pa kung saan man, tapos ikaw tatakbo ka. Naiintindihan ko sila kasi ang tayo pala mga bata noon, ganun din pala. Na feeling ko, ay oo nga no, medyo matigas pala yung ulo ko noong panahon na yun na hindi ko na-realize. Ngayon ko lang naintindihan, ako na rin yung nag-uutos. Na ako na rin yung Tama. ako na rin yung nakaka-experience ng mga ginagawa nung tita ko noon. Kumbaga now it makes Correct. sense to me na ay oo nga, now I understand them. 'Di ba? Na parang hindi ko masisisi talaga yung mga tita ko, yung mga lola ko o yung mga nanay natin na dating nagngangawa sa atin kasi lahat pala ng sinasabi nila sa atin ay para din sa atin tapos hindi tayo makikinig. One perfect example, yung tipong tatawagin ka na lang para kumain. 'Di ba? Wala ka namang ginawa Tama. walang buong tanghali, wala kang ginawa. 'Di ba? Either nanood ka ng TV, naglaro ka, nag-cellphone ka. 'Di ba? Tapos nung tatawagin ka na nung pananghalian, nakailang tawag na sa iyo, 'di ba? Hindi ka sumusunod, hindi ka lumalapit. Tapos magugulat ka, bigla kang papaluin. Kasalanan mo rin, 'di ba? Kasi hindi ka nakikinig. Correct. Mm-mm. Tama. Now I understand. Tapos magrarant ka. Yes. 'Di ba? Magrarant ka sa social media, 'di ba? Totoo. Tapos parang feeling mo ikaw na yung alam mo 'yon, yung Ikaw yung ape. Aba, Yan. may mga ganun pang nalalaman, may mga paapi-api pang nalalaman, kalurke. Ikaw ba nung bata ka din, ganun ka rin? Yung tipo nahahabol ka ng walis tingting, ng tambo, ng tsinelas, di ba? Kasi Hindi. talaga. Hindi masyado. Ay, boring yun. Hindi masyado kasi iba yung akin eh. Iba yung akin. Anong pinangahabol sa'yo? Hinulog sa bangin. Charot. Mas malala pala. Mas matindi pala. Hindi, pero totoo yun ah. May dahilan kung bakit nagagalit po yung mga tao sa paligid natin. May dahilan kung bakit nagagalit or nag-flare up yung mga tao sa paligid natin. And yung anger, partner, yan yung isang bagay na sana maiwasan natin na mangyari sa puso natin o sa isipan natin. Kaya lang, minsan siguro dahil tao lang tayo, hindi natin naiiwasan na magalit. Kasi ang sama ng feeling pagkatapos magalit, 'di ba? Parang masakit yung ulo mo, masakit yung bewang mo, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Hindi kumanta. Ituloy mo. Hindi, pero 'di ba, partner, ano 'yun, nakaka-frustrate, tsaka nakaka-drain ng energy kapag ka Agree. nagagalit. Kaya lang yun nga wala tayong magagawa. Paminsan talaga nakakagalit, 'di ba? Paminsan talaga nakakainis. Totoo yun. Ay, nako. Nakakaubos ng ng lakas yun Ng lakas. Oo. Correct. Tsaka nakakaubos ng ganda, partner. Nakakatsaka, nakasimangot ka na eh. Kaya pala yung mga kakilala kong nanay parang nahihirapan na sila magpaganda ng sarili nila kasi araw-araw stress na stress sila kung paano Galit. pautos, paano pasusunurin yung mga anak nila. 'Di ba? Kasi araw-araw Nakakagalit galit. yun. Oo. Ay, nako. Well, pero kahit naman sabihin natin, partner, hindi naman sa lahat ng oras maiintindihan ito ng mga bata eh. At tulad din natin, partner, na mas naintindihan natin ito nung tayo ay tumanda na. Yes. Nung tayo ay naging magulang na din, Tama. 'di ba? Well, yun ang sasabihin namin sa inyo, magiging matanda din kayo, magiging magulang din kayo, at lahat ng pinaparamdam nyo ngayon sa amin, mararamdaman din ninyo. Tama. Wait lang kayo, ma-stress din kayo Wait pagdating lang ng kayo panahon. dyan. True. Teka lang kayo. Baka yung anak nyo mas malala pa sa inyo. Teka lang kayo.
Naalala ko dati, partner, bigla lang nag-flashback ngayon. Dati napingot ako talaga ng nanay ko. Kasi parang inuutusan niya ako tapos hindi ako sumusunod sa kanya. Tapos ang ginawa ko, nagpahabol pa ako. Alam mo, nagpaikot-ikot ako siguro mga 3 kanto yun. Yung natakbo ko. Tapos yung nanay ko, na-imagine ko hanggang ngayon, nag-flashback sa akin kung paano siya nahihirapang habulin ako. So ang ginawa ko, nagtago ko sa isang malaking pader, pero nakita pa rin niya ako kasi may nagsabi na doon daw ako nagtago. Nung nakita niya ako doon sa likod ng pader na yun, piningon niya talaga ako pabalik ng bahay. Hawak-hawak ko sa tenga ko. So na-imagine ko Diba? kung paano na-stress yung nanay ko dahil sa akin. Kasi unang bata ako, di ba? Kung di niya ako hinabol, baka kung saan ako nakarating, kung saan ako nagpunta, di ba? Malay mo kung ano pang nangyari sa akin hindi maganda. Di ba? Yung mga ganun Correct. tipo. So, wala Diba? na imagine Pero ko lang. mamasamain natin yun. Oo. Pero pagbata ka, mamasamain mo yun. Tama. Diba? Hindi ka mahal ng nanay mo. Oo, mga Hindi ganun. niya niintindihan ang kaligayahan mo. Oo, dadabog Meron kay ka pa. generation gap. Oo, yan, mga ganun. Well, anyway, uulitin lang po namin kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Baka mas matindi pa ang paparamdam sa'yo ng anak mo pag naging nanay at tatay ka na. Bleh. So matuto pong sumunod sa mga magulang, 'di ba? Uulitin namin, Oo. lahat ng sinasabi sa atin ng mga magulang natin ay para po sa kapakanan natin, 'di ba? Para sa ikabubuti natin. Kaya pakinggan po natin sila, sundin po natin sila. True, lalo at walang halong eklabu. And kanina, napag-usapan natin, partner, yung tungkol sa anger, no? Yung tungkol sa galit. Meron lang akong may dumaan lang sa feed ko kagabi na parang ang ganda lang niya. Tungkol ito sa hindi, kayo na bahala. Ikwento ko na lang. Kayo na bahala mag-intindi. Kanya-kanyang interpret, di ba? Kanya-kanyang interpret na lang, ganun. Kasi ako na nga nagkwento, ako pa mag-interpret. Ano, ako na lang lahat? Grabe naman kayo sa akin. So, ang eksena, partner, may isang ahas. Syempre, hindi naman to tunay na kwento. Parang, basta kayo kanya-kanya ng explanation. So may isang ahas, partner. Very animated yung Okay. yung Isipin short ko, alam clip ba na to? napanood ko. Pabula ba to? Hindi. Parang animation lang siya, partner. Okay. So may isang ahas na galing siya sa gubat. Tapos yung ahas na yon nakarating sa isang, let's say, Ace Hardware. Sa isang home improvement shop. Kasi yun yung malapit, parang gano'n, nakalusot siya, tapos nakarating siya doon. Pagdating niya doon, yung unang bumungod sa kanya na nasa floor, syempre gumagapang ang ahas, diba? Subukan mo ang ahas maglakad, kakaiba na yon. Ibang klase yung kapag ka naglalakad ng ahas, so gumagapang siya, partner. So, nung gumapang siya, partner, naggapangan niya ang isang saw. What's saw in Tagalog? Lagare, yan. Past Meron tense siyang ng naggapangan na, Past tense ng C. Ano, partner? What is saw? Past tense ng C. C, saw. Ay, nyek. Nyek. Ayan, so yung saw, yung lagare. Okay, lagari. So meron siyang nadaanan na lagare. So pagdaan niya dun sa lagari, partner, nasugatan siya kasi naturally nasa floor eh. Nasugatan siya kasi hindi niya nakita or something. Basta nasugatan siya. So, dahil nasugatan siya, partner, inakala niya na enemy. Hindi niya naman alam na hindi naman niya alam na lagari yun, na hindi, walang buhay. Kasi ahas nga siya. Ang ahas naman hindi naman naglalagari eh. So, hindi niya alam kung ano ibig sabihin ng Oo, lagari. correct. So, hindi alam kung ano ibig sabihin nun. Oo. Tatanga-tanga. So, yun. So, dahil nga lagare, tas nananahimik yung lagare, partner, pero ang buong akala ng ahas, nananakit, sinasaktan siya, kasi nasaktan siya eh. So, ang ginawa ng ahas, partner, inikutan niya. Sa pag-ikot niya, partner, mahaba kasi lagare eh, nasugatan siya ulit. Ang ahas kasi, partner, kapag ka nasi-stress, ewan ko kung nakahawa ka ng ahas, di ba yung sa mga zoo, partner, ito yung experience ko dati sa ahas na pinahawak sa akin sa zoo, tas magpapapicture. Pag naramdaman ng ahas na natatakot ka or basta nararamdaman niya na may fear, mas lalo niyang
mas lalo niyang hinihigpitan eh. Oh. Mas lalo siyang, mas lalo siyang hihigpit. Naranasan ko yun eh, kaya noon kapag picture-picture ako sa ahas, talagang nagpe-pretend akong masaya. Oo, kaya nga pag Para nakakita di- ka ng kasi- ahas talaga, nagpapakasaya ka, nagpa-party ka, may ahas sa Oo, bahay correct. namin. May ahas sa Woohoo! kama. Good vibes. Yan. Ganon. Kasi ang isang way para mag-kill sila ng enemy is yung aanuhin nila eh. Hihigpitan nila. Yung Yes. hihigpitan nila, pupuluputan nila tapos hihigpitan nila hanggat hindi makahinga. So yun yung ginawa nung ahas doon sa lagare, partner. Kasi nga nasaktan siya, 'di ba? So akala niya kaaway. So ang ginawa niya, partner, hinigpitan niya. Dahil hinigpitan niya yung kapit niya doon sa lagare, di syempre naturally, mas lalo siyang nasaktan hanggang namatay siya. Oh, see? Okay, so Tama so na. kanya-kanya pong interpret ng story. Oo. Bala na kayo. Ako, interpretation ko talaga dyan, huwag kang maglalagari. Dapat hindi mo alam yung lagari, di ba? Para... Yan. Hindi, mali. Dapat alam mo yung lagari para iiwasan mo na yung lagari. Di ba? Pare, tama. Ganon. Ang interpretation ko naman dyan, ibig sabihin ng kwentong yan. Oo. Correct. Ako partner ito, ang para sa akin ay ito. Dapat wag iwanan ang lagare sa floor. Baka makapatay ng ahas. Yan. Yun ang lalim eh. Talagang Oo. nilaliman ko ang pag-intindi. Yun ang nakuha kong lesson. Charang. Diba? Pero ang ganda nung ano na yun eh. Ang ganda kasi nung animation na yun kasi may kasamang caption sa ilalim. Na ang sinasabi talaga dun is minsan ganun yung ganun sa buhay. Galit na galit tayo sa isang bagay. Galit na galit tayo sa isang tao, 'di ba? Na yung taong 'yon o yung taong 'yon, maaaring hindi niya alam eh. So ibig sabihin ito yung sinasabi natin dati pa, partner, na if you hate someone so much, yung burden ng hate wala doon sa taong Yes. kinaiinisan mo. Kasi yung taong kinaiinisan mo, for all you know, para siyang lagare na wala siyang pake at wala siyang alam. Tama. 'Di ba? Pero ikaw yung parang ahas na galit ka, G ka, 'di ba? Kumakapit ka ng husto, in the end, sa sobrang pagkapit mo dun sa hurt na 'yon o dun sa bagay na yun, o sa taong 'yun, ikaw yung masasaktan. Ang in the end, ikaw pa yung talo. Yes. At tulad ng ahas dun sa kwento, 'di ba? Ikaw pa yung nategi. Diba? Diba? Isipin mo yun. Ganon din Ganun. sa galit, mga kaibigan. Isipin nyo, diba? Araw-araw kung nabubuhay ka na punong-puno ng galit yung puso mo. Hindi ba't ikaw ang nahihirapan? Diba? Yung pagtatanim ng galit, mga kaibigan, sa ating katawan, sa puso natin, at saka sa isipan natin. Parang, diba, you're giving yourself so much burden na araw-araw, yung stress na ipinaparamdam niya sa'yo. Siyempre, pag galit ka, stress ka, diba? At kapag stress ka, apektado lahat ng emosyon mo at ang buo mong pagkatao. To the point na nahihirapan ka na mag-decide ng tama, 'di ba? Hindi ka na nga nakapagsalita ng maayos, hindi mo na nakikita ng kagandahan ang paligid mo. Isipin mo araw-araw 'yung nararanasan mo. At kapag na-stress kang ganyan, 'di ba? Pumapangit ka na, nagkakasakit ka pa. In other words, dahan-dahan mong pinapatay yung sarili mo, kagaya ng ginawa ng ahas. 'Di ba? Nabatin na mo, automatic siyang namatay. Wala naman siyang kalaban eh, sarili niya 'yung kalaban niya. 'Di ba? To the point na namatay Tama. na siya. So ganun din sa sarili natin. Hindi natin na-realize, tayo po'y nahihirapan, tayo mismo yung nagpapahirap sa sarili natin to the point na baka mamatay na rin tayo. 'Di ba? Sa sobrang stress, sa True. sobrang galit. So iwasan ang galit, mga kaibigan, kasi talo ka diyan hanggang sa Correct. huli. Tayo ang talo dyan. Yes. Maraming salamat sa mga kabisya natin na tumutok sa atin ngayong oras na ito. Mamayang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang burnay ang ating mapapakinggan, kaya't inyong pakaantabayanan. Gotta go, mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.